lahat, meron ditong bagong dumating na package. Ito from Lazada, 1,580. Kaya fragile, bigat. Ano pang gagawin natin? Lex PH, buksan natin ito. Saan natin bubuksan ito? Buksan natin. Daming paputok ang laki nito. Mabilis na umorder. Kahapon ko lang in order, dumating na. Yan. Okay. Pack ng box. May kasamang paputok. Yan ang ating order. Una natin package na dumating, bagong dating na package. Naka-tape lang natin. Dito natin buksan. Oops, yan. Uy, ingay nun Okay. Maraming double box. Ito. Dinala ko lang yung box Yan. Buksan. Uy. Baliktad pa. Ito. Stallion 12v-12 15 amperes. Made in RP. 110 to 220 volts. Dito pala dapat taas. Okay. At may pukpok ng pukpok sa labas. Ayun! Yan ang ating yun. Ayan na. Tingnan natin. Laki. 15 amperes. Yung pala laman yan. Yun laki 15 amperes. Pwedeng pang welding ito diba? 15 amperes RP 38-0-12-12 center top. Medyo may pagka gold plated yung ilalim. EI core. Ano to? Alcitran. Maitim. May screw. Lamination nyo. Laki. Bigat. Ayun dilaw. Stallion transformer 220-110-0. Ito yung primary nya. Naka-tape pa So ito ang laman. Mabigat. 2 kilo yata ito 1 kilong mahigit. Ayun naka-screw. 4. At maitim. Okay. Yun So yan ang laman. Pwede itong power supply So yan ang laman ng ating package. 15 ampere na center top, 12 volts transformer EI core. Lakas nito sa power supply. Okay. Meron pang isang dumating. Asan na yun? Diyan ka muna. Laki. Diba laki? Lex PH from Lazada 869.
Oh, saan natin bubuksan ito? Laki ah. Okay. Buksan na natin. Oh. Ayan. Aba. Ayan. Fragile. Oh, ano niya? May fragile. Fragile. Ako to. Oh. Okay. Ayun. TA 10S L. Tingnan natin yung TA 10S L na yan. Wah, di kasya sa camera ang laki ah. Oh, ayun. Uy, ano ito? Ikip sa camera. Ang ating package ay ito na. Oh, yun. Diba? Laki. Oh, yung packaging ito ah. Hirap kalasin. Oh, ayan. Naka double box din. Aba. Oh, may isa pang box. Ayan. Ano to? Targa Auto Sound TA 10S 10 inch 250mm woofer. Tama, TA series. Power handling 250 watts, impedance 8 ohms, sensitivity 890B, 1 watt per 1 meter, frequency response 20 Hz. Aha, TA. Buksan natin. Oh, uy, laki ah. Ayan na. Wala na sa camera. Oh, yan. Oh, 10 inch. Oh. Yan. Kanyang instruction manual. Natin. Ayun, ang laki oh. Targa. Diba? Targa speaker. 1, 2, 3, 4, 5. 5. Ayun ang itsura niya. 10 inch woofer. Targa 250 watts 8 ohms. Made in Philippines. Bigat din. Yung terminal niya oh. Okay. Oh, ayun oh. May sabitan pa. Iyan ang laman ng pangalawang package. Isang Targa speaker at isang transformer. Iyan ang laman. Oh. Targa speaker na 8 ohms, 250 watts. At center top 15 ampere na transformer. Okay, mga repa pips,